ko sa kanya, ako magdadrive. Why are you driving? Because you're a really bad driver. Oh. You are. Daginutin natin. Don't know if I like it. I don't think you will. It's sweet. Parang isipin nila, anong klaseng dessert yan? Mainit. Kasyang-kasya na siya sa akin. Oh, pack! Good morning! Is it still morning? No. No? Afternoon na? 5:07. Good afternoon, guys! Happy Friday! He's here. Meron siyang mga appointment pero malapit lang sa bahay. So yeah, we're home. May lakad kami kanina kaya nakabihis kami ni Dan. Ako lang pala, si Dan parang pambahay lang yung suot niya. Ay, mamamatay yung battery ko. Yung suot ko hindi same nung kahapon ha. Yung kahapon dark gray. Ito black. It's from Yes Style. Maganda to. Kasi malamig na eh. Pinathaw ko tong rice bowls with fruits and tubers. Ano yun? Ayan, yung pinili natin kina Ate Cheryl, Asian Spices, guys. Gagawin ko siyang bilo-bilo. So, yan. Bumili rin ako ng sugar kasi wala na pala kaming sugar. Na-realize ko, hindi talaga ako nag-sugar lagi, which is good. Kasi kapag nagluluto ako, hindi talaga ako nag-sugar. So, matagal na pala kaming walang sugar. Hindi ko lang napansin kasi hindi ko siya ginagamit. And then, kailangan din ng coconut cream. So, gagawa tayo ng bilo-bilo. Nag-lunch na ako kanina. Dumaan kami sa Vietnamese shop or bakery siya. Tapos mayroon silang mga binibentang So, bumili ako ng salad, noodle salad na may mga veggies. Alam mo yun? So, gawin na natin to. Kasi lunch na pala. I had, parang brunch yun kanina. Very early lunch. Late breakfast. So, yung laman niya, guys, is meron siyang rice flour. So, ito, mga rice balls ata to. And then, cassava, sweet potato, banana, purple yam, jackfruit, and tapioca pearl. So, at least nandito na lahat, diba? Kami lang naman dalawa ni Dan kakain. So, at least hindi na ako bibili ng buong purple yam. Alam mo yun? And natho ko na siya. Kanina ko pa to Ay, actually, matigas pa yung iba. Kunti nga lang yung jackfruit. Pero okay lang yan. Tapos, isang can lang siguro ng ng coconut cream. Okay na? Hindi natin alam. Tingnan natin. Meron pa naman akong natitira doon. Meron pa akong isa doon. Na-open ko na siya. Ito, nakabag pala siya. Yung rice balls. Ayan, so meron kang 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ah, yummers. Matagal na ako nag-crave nito eh. Kaya lang sabi ko, ang hirap naman, bibili pa ako nitong mga to. Buti lang nakita ko kutukoy ng Ate Cheryl. Masarap to. Kaya lang may ice pa siya. So, hintay-hintay lang din muna. Tapos, magnunood din ako ng video kung paano to gawin kasi hindi ko naman alam paano to. Guys, labas na naman tayo. Sabi ko ako magdadrive. Sabi ko sa kanya, gusto ko pumunta ng Harbor Town. Bukas. Kasi wala siya bukas, mag-golf siya. Tapos sabi niya, samahan na lang kita, ngayon na lang. Kasi sige, bala ka. Magluluto na sana ako ng bilo-bilo, naka-ready na yun. Pero yeah, Harbor Town muna tayo, saglit. Malayo yung Harbor Town sa amin eh. Pero okay lang yun. Sabi ko sa kanya, ako magdadrive. Why are you driving? Because you're a really bad driver. Oh. You are. We won't be able to go to Harbour Town the usual way because of traffic. Ah, that's right. I'm not a bad driver, but that's right. Merong what do you call this, babe? 500. 500. Yung race to, diba? Is it car racing? Car racing. Yeah, and it happens every year in Adelaide. Oh, tapos mayroon silang mga roads na kino-close. So, yeah, tama din siya mag-drive kasi alam niya pasikot-sikot eh. Alam niya mga shortcuts and stuff. Kasi kanina nga, na-traffic nga kami kanina sa pinuntahan namin. Dito na kami sa Harbor Town, guys. Hindi ako naka-vlog kanina on the way kasi kausap ko si Miss sa phone. Thank you, babe. Alright, let's go. Parang iihi na naman ako, babe, ah. I feel like I need to pee again. Again and again. Mainit, pero mahangin. So, okay lang naman yung outfit natin, guys. Napa-long sleeve natin. Let's go. Lakad-lakad lang kami dito, guys. May mga sale, pero wala akong nagustuhan. Uy, Danny Boy din. Papunta kami sa parang sports shop. Tingin-tingin siya ng mga golf balls. Kasi maglalaro sila ng golf. Bukas kasama si Tony at saka si Mark. Tony's coming, yeah? Yep. Yeah. Cute ng bra, oh. May style siya.
Pang wow. Huh? Dito kami sa... Where are we, babe? Basta sports... shop. Sports Power man siguro. And then, he found this. Ah, no, that's gross. $20. Pakita. Hawa. Do you wanna buy it? Just buy it. 20 bucks? Oh, naka-sale, 20 bucks. I think up for golf balls. No, that's it. I think it's more of like a collector's thing not to use. Because it's got this as well. What is this one for? The black one? This is a towel. A towel? Ah, yeah. Bahay na kami, guys. Lutuin na natin yung bilo-bilo kasi, sus, gusto ko na kumain ng bilo-bilo. Ilagay ko siya sa fridge kanina kasi tinoko na nga, diba? Tapos hindi natuloy yung luto natin. So, at least, ano ko lang siya, i-separate ko lang itong mga to. Kasi hindi siya all at once ilalagay eh. Nanood ako ng video kanina while papunta kami dito din. Kasihan ko lang yung video na pinanood ko. Nakalimutan ko kung kanina yun. Pero, nag-search lang ako. Bilo-bilo. And, yung unang ginawa niya is binoil niya yung tubig at saka coconut cream. So, that's what I will do first. Marami yung kanya eh. So, yung akin, hindi ko susundin yung ingredients niya kasi konti lang naman yung akin. So, maglalagay ako. Ubusin ko yung isang... Tama na kaya ito kayo? Tama na siguro ito, no? Yeah. Isang cup nito. Tapos, konting tubig. Yan. Mga half siguro ng can ng tubig. Ayan, yung ginawa niya kasi is isang can na coconut cream, tapos isang can din na tubig. Ako, half lang ng tubig kasi konti lang yung akin. May mga natitirang cream. Daginutin natin. Adin pala ng sugar. Nalala ko. Yung kanya, ang dami nung inad niya. 2 cups ng sugar. Ako, konti lang yung akin. Ayoko kasi na sobrang tamis naman. So, simulan ko sa siguro 1/4 nito. Tapos, kapag kulang, maya na natin dadagdagan, diba? Ay, hindi siya mabot ng 1/4. Basta konti lang muna yung sugar yung sisimulan ko. Yan. And then, ihiwa-hiwalay natin itong mga to. Ano ba to? Tapos, ito kamote. Tapos, ito purple yam. Tama ba ako? Sa unahin natin yung mga yan, yung mga matitigas tingnan. Tapos ito, mamaya na to. 3 piraso lang nung nangka, guys. Konti lang talaga. Tapos yung mga sago, mamaya na din. Guys, boiling na siya. So, ilalagay ko na yung ating... Pero basta yung mga matigas tingnan, lagay ko na. Yan. Dito. Sa gilid. Maganda to kasi dire-diretso na. Itong 3 klaseng matitigas, tingnan nyo yung una natin. Ipahuli natin yung... ito pala yung pinapanood ko, oh. Sino to siya? Wait sa... Pinay Cooking Lessons. Ayun. Siya pala yung pinapanood ko. Di ko man lang napansin. Nag-iingay ba pala siya dun? Sorry naman. Ayan. Ayan na muna. Tapos, kapag nag-boil na ulit yan, tapos malapit na maluto yung ating ibang ingredients, ilalagay natin, isusunod natin yung bilo-bilo. So, ito yung bilo-bilo, ito yung pearls natin, tapos huli na tong saging. Yung saging, ikakat ko siya in half kasi medyo malalaki. Tapos, meron tayong ang cute, 3. Yan lang talaga. 3 lang. Feeling ko pang topping lang yan. Okay. Kumukulo na siya ng bongga. So, lagay ko na yung ating bilo-bilo. And sa napanood ko, sabi kapag lumutang na yung bilo-bilo, that means it's ready. So, lagay lang natin siya dyan. Hintayin natin siya na lumutang siya. Tsaka, kailangan din pala siyang haluin from time to time para to make sure lang na walang magdikit-dikit sa ilalim ba. So, inahalo-halo ko din siya. Pero yan yung itsura niya. After nyan, ilalagay na natin siguro ito. Exciting! It smells good. Ay, tikman ko siya. Tingnan natin kung kailangan natin yung sugar. Tama lang.
Buti na lang, hindi ko din namihan ng sugar. Tama lang yung ano niya, tamis. Ayan, nakikita ko na silang lumulutang. So, lagyan na natin ang pearls. Medyo madami to. Ayun. So, isa siguro yan sa magpapalapot pa more ng ating sauce, ng ating sabaw. Ayan. Tapos, pang last yung ating banana at saka yung ating 3 pieces of jackfruit. Sus, kung alam ko lang na ganyan pala siya kakonti. Akala ko kasi nagtago lang siya. Kung alam ko na ganyan siya kakonti, sana bumili ako ng can na jackfruit kasi masarap kaya yung jackfruit. Ayan guys, luto na yan. Ilagay ko na din yung saging at saka yung ating 3 pieces of jackfruit. And luto na yan siya. I-off ko na yan. Kasi very luto na. Naghanap ako ng... Akala ko meron ako nung maliit na coconut milk. Pero wala na pala. Dadagdagan ko sana siya para mas may sabaw pa siya. Pero wala na eh. So okay na to. I'm hungry. Hungry. Yes. Do you want some? It is halo-halo. What are you doing with the ice? No ice. Sige na. It's a hot halo-halo. Okay. Lagi? You want some? Yeah. Okay. Malab. It's called ginataang halo-halo. Huh? I'm tired. You're tired as well? It is really hot. Because I literally just finished it. So you have to be very careful. Yeah. Of course you can. Wala akong dinagdag na ibang ingredients ha, aside from the coconut milk, tubig, at saka sugar. Pero kung ano yung mga prutas na nandun, or root crops, char naman sa root crops, yun lang talaga, wala na akong dinagdag na iba. Hindi ko din naman kasi alam kung ano yung dadagdag. Pero maganda siya ha, kasi naka-portion na siya. So, kung konti lang kakain, at least hindi ka masasayangan sa ibabang na chop. Alam mo yun? Yung ibang ganito, merong kulay, purple. Siguro dahil sa purple yam. Ito, sobrang konti lang kasi ng purple yam. So, hindi siya, kumulay siya ng konti. Parang naging pink lang siya, pero hindi siya purple. Ayan siya, guys. Oh, diba? Yung isa. Ayan. Asan na yung bilo-bilo? Basta, may bilo-bilo dyan. Hintayin lang namin na medyo lumamig ng konti kasing init-init. Pero kain! Snack natin yan. Masarap, guys. Masarap. Gusto ko siya. Simple lang. Pero masarap. At least, satisfy yung craving ko, diba? Tagal ako nag-crave na bilo-bilo eh. Pero, kapag kasi nanonood ako ng Showtime. Kapag iniisip ko siya, gusto ko siyang gawin, kaya lang, sabi ko, sus, ang daming ingredients na kailangan. Timing talaga, papunta ko kay na ate. Meron siyang ganito. Kina ate ha, Asian Spices, ililive ko yung address niya sa description box. Parang nagsisplit yung camera ko. Don't know if I like it. I don't think you will. It's sweet. Oh, it's okay. It's okay. What's that you ate? I got no idea. It has purple yam. It's all root crops. Banana, root crops, like sweet potato, purple yam, and the other one I forgot. It's okay. Yeah? It's okay. And it's got rice balls as well. It's okay? It's okay. Will you finish it? I'll finish it. Okay. At least, honest siya, diba? Ano din naman kasi to, hindi to magugustuhan ng lahat. Uy, parang isipin nila, anong klaseng dessert yan? Mainit. Yummer. Pero iba talaga kapag fresh yung mga, ingredients sana, no? Hindi yung frozen na saging. Medyo hindi ganun ka-okay yung saging. Tingnan nyo naman kung nasaan kami, guys. Dito kami sa Salvos. Titignan daw ni Dan kung mayroon silang golf ball. Kasi wala siyang nahanap na golf ball na maglalaro sila bukas ni Mark at saka Tony ng golf. Iniwan naman ako nitong buang na to, eh. Any golf ball, my love? Yeah. There's one around here. It was? Yeah. When did you see it? Months ago. When we went here. I looked at it and I should buy it. And you didn't. There's more heap as well. Guys, nakatulog kami ni Dan. Pagdating namin ng bahay kanina, kaming dalawa, pagod kaming dalawa, dumiretso kami sa bed. Chill-chill lang kami dun.
nakatulog kami. And we woke up about 30 minutes ago. Or mga 20 minutes ago. Buti na lang meron na akong dinner. Si Dan kasi bumili siya nito kanina. Chicken ba? Ayan. Isang buong chicken. Kinain niya with yung bread. Na gumawa siya ng parang bread roll. Chicken. Tapos may... Hala! Naku ko ba? Hala, uy, para talaga akong ewan. Kanina pa tong rice ko, pero nakalimutan ko siya i-cook. Ay, ang galing. Akala ko, kasi kanina ko pa niluto. Bumalik ako dito kasi pumunta ako dun sa kwarto. Pinuntahan ko lang si Dan. Bumalik ako dito kasi akala ko pwede na akong kumain. Pero wala, nakalimutan ko siyang i-cook. Brain, you're not working, ha? Very bad, very bad. Kahapon pala, after ko nag-haul, sinukat ko sila ng maayos off-cam. Tapos yung iba na medyo malaki sa akin, in-adjust ko. So, I think meron akong 1, 2, 3 in-adjust kahapon. Yeah, meron na lang isa na kailangan kong i-adjust para kompleto na lahat. Balik na lang ako dun sa kwarto. Nandun kasi si Dan. Dito siya kanina eh. Tapos, pumunta siya ng kwarto. Nanonood ako ng Make It With You. Nanonood ka ba kayo nun? Makathngil ako, pero... wala lang, sabi ko, manood ako ng isang teleserye. So, Make It With You, kasi yung parang nadatnan ko, tapos nasimulan ko. So, yun yung pinapanood ko. Sa TFC lang ako nanonood, yung libre lang. Ay, hindi pala Make It With You yung pinapanood ko. Showtime pa pala, hindi pa pala ako tapos. After ko nito, papanoorin ko yung Make It With You. Hindi ako nag-edit ngayon kasi kahapon. Nag-edit ako ng marami. At bukas... And bukas, habang nag-golf si Dan, mag-edit ako ng isa pa for Sunday. Kasi naka-edit na ako ng hanggang Saturday, guys. Kain tayo. Rice, chicken. Hindi ko mauubos lahat yan, ha. Yung kukunin ko lang is yung mga hindi meaty. Yung mga sobrang meaty na part kay Dan yan. And then, yung sauce natin is toyo mansi. Tapos nilagyan ko siya ng extra lemon. And then, chili flakes. And then, we're watching this. Kain! Hello! I'm just cleaning! Plano ko sana bukas ako maglilinis kasi nga wala si Dan. Pero sabi ko, habang tumatakbo si Dan, maglinis na lang ako ng paunti-unti. And tapos ko mag-wipe-wipe dito. Tapos ko din yan linisin. Kanina, ang dumi-dumi niyan. Nung nagluto tayo, ang dumi-dumi niya. Kasi iniisip ko nga bukas ako maglilinis. Pero nalinis ko na siya. Yung lagi ko talaga yung una is yung kitchen lounge. Pero ngayon, kitchen lang yung gagawin ko kasi gusto kong ayusin yung isang swimwear na natira habang nasa mood pa ako ba. Kasi kapag natagalan na, tapos hindi ko siya na-fix, wala na. Nasa-stuck lang siya dun sa closet ko hanggat sa, hindi ko na siya i-fix. Hanggang sa ipamigay ko na siya kasi hindi siya kasya sa akin. So, mamaya after nito, I'm just steaming. Steam mop. Na-vacuum ko na yan. Steam na lang. And then, after ko i-steam yung area na yan dyan, ito naman yung i-vacuum ko itong area na to, tapos steam. And alam nyo ba, di ba sabi ko sa vacuum, yung ginagamit ko kasi sa rug na to, or sa rug na to, is ibang vacuum head. Nagpapalit-palit talaga ako, guys. One day, accidentally, na-try ko lang siya, na i-vacuum yun dun, and it works. Hindi niya napupull yung mga strands ng, carpet rug. So, yan na yung ginagamit ko. Yung head na yan. Pakita ko sa inyo, ha? Wait pakita ko lang saglit. Maingay ito. Pero, it works. At least, hindi na ako magpapalit-palit, diba? Tapos, maganda din siya kasi ito na yung nakasanayan ko. See? Yun kasi yung main concern namin nung binili namin tong rug na to. Sabi ko, baka mahirapan ako mag-vacuum niyan. Pero sabi ni Kuya, kapag may Dyson ka, tapos meron ka namang ibang head, okay lang. Pero ngayon, okay lang naman pala ito. Tapos, inobserve ko talaga siya. Kasi sabi ko, baka naman walang nakukuha. Nag-try ako, naglagay ako ng mga crumbs. Parang tanga, naglagay talaga ako ng crumbs. Tapos, binacuum ko siya. Nakuha naman. So, yeah, okay lang naman ito yung gamitin. Mas convenient nga para hindi na ako magpalit-palit. Wala lang, update lang just in case meron kanyang ganyang klaseng rug. Pero, mag-ingat muna kayo ha. Kasi baka iba din yung klase ng rug nyo. Yung amin kasi, ganyan siya. Hindi ko din ma-explain kung ano yan eh. Pero yeah, maganda to, comfortable. Gustong-gusto ng mga bata nga dyan yung umihiga sila eh. Okay, malinis na guys. Nakapag-vacuum, nakapag-steam na tayo.
Now, ito naman ang ating asikasuhin. So, ito yung isa sa mga swimwear na in-unbox namin ni Dan. Malaki talaga siya, guys. Maganda siya kasi tube top. Tinitest namin to eh. Gumagano'n ako, wala. Nalalaglag talaga siya. So, yung gagawin ko sa kanya, madali lang naman siya kasi tube top. Yung gagawin ko sa kanya is tatahiin ko siya dito. Tatahiin ko siya dyan pa straight. And gagawin ko siya sa both sides. So, both sides na meron na siyang, yung meron ng tahi ba? So, dyan ko na lang siya gagawin. Pwede din naman gawin dito. Kaya lang wala kasi siyang tahi dyan. So, ayokong gumawa ng bagong tahi. So, dito ko na lang siya gagawin. So, ifo-fold ko to sa loob ng ganyan siguro. Yung gagamitan ko is, pinatungan nyo, mini sewing machine. Catch.com ata ko to nabili. Mura lang to, guys. Eh, nagagamit ko talaga siya. In fairness naman sa kanya, ganito siya. Oh, sewing machine talaga siya. Na maliit. Mini sewing machine nga, diba? Ayan, ang cute. Ayan, guys, tapos na. Itatry ko na to, pero sure ako magkakasya siya. Ayan, try natin. Kasyang-kasya na siya sa akin. Oh, pack! Cute niya, no? Order ako ng ibang kulay nito. Tapos yung gilid, see? Hindi naman obvious, diba? Tapos ano talaga siya? Hindi siya nalalaglag. Tapos kapag inano ko yung kamay ko, hindi siya bumababa. Ang cute na niya, diba? Pwede lang siyang pang top, tapos mag-ano ka lang, mag high-waisted shorts. Ito na yung top mo, lakad-lakad ka lang sa resort. Ang cute, diba? Tapos na ako mag-skincare. Tapos ko na din yung mga gusto kong gawin. Magmamask lang ako, guys. So, na-mention ko to kagabi sa vlog ko. Sabi ko, ipapahuli ko siya. Pero sabi ko, gusto ko siyang gamitin and see kung maganda ba talaga siya. So, gagamitin natin. Merong red, tapos meron ding orange. Ito yung premium na Utina mask. Sa Japan namin to nabili. Nanonood-nood kasi ako ng video before kami pumunta ng Japan. Nanonood ako ba kung ano yung mga magandang bilhin sa Japan. And isa to sa mga nirecommend. Actually, mga ilang videos yung napanood ko na nirecommend tong mask na to kasi maganda daw talaga siya. I'm not sure if you guys can see, but merong mga buo-buo na gel. O ilalapat ko sa mukha yung parang mas marami yung gel. Parang 2 box ata yung binili ko nito. Isa yung orange, tas isa yung red. Parang merong blue din ata nito eh. Kaya lang hindi ko kasi siya maintindihan. So hindi ko alam kung para saan siya. Mahapdi yung mukha ko do. Kagabi din sa mask na ginamit ko, mahapdi yung mukha ko. Siguro sa ginagamit ko na serum. Nag-introduce kasi ako ng bagong serum kasi malapit na maubos yung isang serum na ginagamit ko. So ngayon, yung ginagamit ko na serum, Collagen Peptide Ampule. And hindi naman as in sobrang lapit na maubos. Pero sabi ko, mag-introduce na ako ng bago. So ngayon, yung ginagamit ko sa gabi is ito. Yung Triple Hyaluronic Moisture Ampule. Yan yung ginagamit ko. Very thick ng consistency niya. Hindi siya kagaya nito kasi ito parang tubig lang. Para lang yung Claire's Vitamin C Juice Drop. Ano to galing eh? COSRX yan. Pero wala naman ako nakikitang breakouts. Yung Collagen Ampule, sa umaga ko siya ginagamit. Tapos yung COSRX, isa gabi ko siya ginagamit. No, kapag naubos na yung isa, yung Ampule,
Gagamitin ko yung COSRX sa umaga at saka sa gabi. Ang daming natirang ano dito, jelly. So, ilalagay ko lang siya sa aking katawan. Konti pa lang to, hindi pa to lahat. Pero, yun yung itsura niya. Alam mo, hindi talaga yung cheeks ko, guys. Minsan, mas gusto ko na yung mask na wala masyadong natitirang essence. Kasi napapagod. Napapagod ako mag-lotion. After ko kasi maligo, naglo-lotion na ako. Tapos kapag sobrang dami niya talaga, nasasayangan ako. So, hindi ko talaga siya tinatapon. Nilalagay ko talaga siya sa aking katawan. Minsan nga nilalagay ko kay Dan kapag sobrang dami na. Pangatlong balik ko na to, pero may natitira pa. Nagdalawang layer ako sa legs ko. And feeling ko dadalawang layer ako sa kamay ko. Meron pang natira. So, ibibigay ko to kay Dan. Pero yun na yung vlog. Sana guys nagustuhan nyo. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe kung gusto nyo lang naman. I hope to see you guys soon. Be good guys. Bye. Good night. Mwah.